Meron tayong charity ride again. So magjo-join ulit tayo sa charity ride. At mag-ready na tayo. Ayos Oo ba? Tara na, mauna ka na. Dito mura ang gasolina. Ayan, dito kami nagagasolina. Baway yung mga kumakain. Hello. Shoutout nga pala sa ano. Shoutout nga pala sa asawa ko. Wala siya. Asan siya? Pangilan? Pangilan? Saan daw pupunta? Ha? Awag? Sige, sige. So guys, after natin dun sa isang charity, may isa pa tayong pupuntahan. So sandali lang naman daw tayo doon, kaya saglitin natin. Ala, dito pa talaga sila dadaan sa bahay namin. Welcome home. Uwian na. Uwi na po ako. Ito yung bahay namin, oh. Ayan, oh, walang tao. Sa lupa na tayo, boy. Look at that view. Guys, tingnan nyo yung view. Kalsada, lubak-lubak. Dalawang pa. Puro lubak eh, no? Dalawang pa na kasi parehong may lubak. Left and right. Fish area. Kita nyo ba yan? Ito yung lugar na nagbabaha pag tuloy-tuloy ang ulan. Kaya
medyo tinasan yung kalsada dito at ano, sinemento. Shoutout mo sila dun sa taas. Ano mo sila dun sa taas? Wash out po, wash out. Yung manok na yun ah. Shout out po sa mga batang gwapo. Ayan guys, yung ating second na charity na pinuntahan. So bye bye for now again. And thank you Batang Underriders Club. So guys, peace out.